Char. So, how I did my gel nail polish. Well, if you haven't subscribed to my channel, please do. And turn on the notification bell para updated ka sa aking mga videos. Disclaimer lang po, I'm not a professional in doing this kind of stuff. So ito ay base lamang sa mga nakikita ko at napapanood ko sa iba't ibang mga video sa internet. Okay, so hindi ko na patatagalin pa. Let's get started!
Yan. Ito ang aking gel nail polish. So, this is it. Pansit. Kita ba? Yan. So, ito ay pinagkahirapan ko ng bahagya. So, yan. Okay, so before ay pudpud na pudpud yung aking kuko. Kasi feeling ko lahat na lamang ng dumi at pawis na iipon dito sa aking kamay. So, pasmado ako. Ay parang napupunta sa aking kuko. Kaya lagi ko siyang pinupudpud. And this time naman ay nahaba ko siya. So, yan na siya. Ganyan na siyang kahaba. Kasi, tinatry ko kung ano ba yung feeling na mahaba naman ang kuko. Kasi nga, lagi nga akong pudpud. Medyo humaba na to, medyo lamang. So, ang shape nitong aking nails ay square. Natutuwa akong magtingin doon sa mga videos na sa paglalagay ng cutics or ng gel polish. Now, it's shoutout time. So, shoutout natin yung ating mga subscribers. So, we have Jazz Kenmore Pelahio, Rosalie Solis, Christian Gayapa, Sunshine Cueto, Andrea Camacho, Francisco Vlog, and Kenneth Almantran. Okay, thank you guys for watching and see you in my next video. Bye-bye!